preparation namin ng Ramadan. Oh. Ang dami. 100 person. Yan. 100 person. Assalamualaikum. Chef story. Chef. Bagong chef sa ano, butchery, katulong ko. Oh, ako. Bakir. Ramadan Karim. Only 15 minutes. Dapat nakataas na lahat yan. Barbecue. Ayan o. Assalamualaikum. Sinifriko ko na ito para mabilis. Saglit lang. Hapok na siya, hapok ko na. Sa isang plating, bale 3 skewer, tatlong ano, isang beef osal, isang sispaw, saka isang ito, beef kakap. Ayan, mga pakap ko. Dami yan. Good pa yung takeaway kanina. Takeaway kanina na ano. Takeaway kanina. Ang dami. Ayan. Sophie! Sophie! Listen ka mga gapang! Hindi ang uling. Sobrang init ka. Tinatas ng taklog ko. Ayan. Kalahating sako sigurado mo muslim. Kasi yung ano, pakita ko sa inyo yung backup. Yung backup po. Dami niya. Ramadan. Yung sweet tumali. Tatang harap. Guys. Yung mga soup. Soup. Winter soup. Vegetable soup. Guys, thank you so much. Ayan, nakahagutom. Bawal kumain ngayon, Ramadan. Mamaya pa 7 o'clock. Ang oras ngayon dito ay naputol yung video. Ang oras ngayon dito ay 6:20 PM. 6:20 PM. Yan, malapit lang mahapok. So, okay na to. Yan, ang garnish nung plating ka sa barbecue, tomato and onion lang. Ayan o. Tapos with garlic sauce. Ayan, garlic sauce. Ayan, thank you guys. Salamat sa panonood. Ayan. Mix grill. Ayan o, kawawa yung mga cleaner o, wala cleaner muskila. Siyop katir siyo ko. Ano na YouTube? Assalamualaikum! Wait. Ano na YouTube? YouTube? Dahil po, sobrang kawawa yung... Hindi lang sila kawawa, kami din kawawa. Ayan po. Nuno! Hi! Assalamualaikum! Eh siya, nagutom. Ang grabing kalat to. Sobrang kalat. Yan yung mga sobrang ano.
Ayan. Ano. Yung skewer na piluto kong barbecue kanina. Grabe. Mamaya, hindi pa ako tapos ng preparation. Ayan. Hindi pa nakakain. Ayan. Ano? Ito tayo sa chiller ko. Ayan, para bukas naman to. Preparation ko para bukas. Ayan, Sabado bukas kaya hindi masyadong marami. Ayan. Thank you. Yung hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, please subscribe. And click the notification bell para updated po kayo sa mga bago kong upload. Thank you so much. Oh my God! Wow! Oh my God! A few moments later. Ito naman, nagawa naman ako ngayon ng pan-dessert. Osmali ang tawag dyan sa Arabic, pan-dessert. Ayan. Kailangan na yung kulay niya tamang-tama lang para masarap. Hindi sunog, hindi half cook. Ayan, dapat para parehas siya, no? Para parehas yung kapal niya. So, lalagyan ko ng ng sugar syrup at cheese. May cheese siya sa middle, sa gitna, palaman, tapos sugar syrup. Yun, dessert din nila yan. Ayan, nilagyan ko ito ng ghee. Ito yung ghee na nalagay ko. Pan, pure ghee. Para sa sweet talaga yan, para masarap. Ayan. Ramadan Karim. Ayan po, sobrang busy. Hanggang sa lapag ang hugasan. Kawawa ang cleaner. Uy, bakit? Nag-YouTube po. Tapos na ng kain. Hello guys, hello! Musikero Muragon in the house! Ding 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 ding!